Yan, tapos na ko na nakabit. Tapos ko na nakabit. Hindi ko mapinturahan kasi wala akong item. Next time na lang. Ayan. Yun yung pinaka-finish niya. Ayan. Sound test, sound check. Ayun, grabe lang. Smooth. Ito nga pala yung mga kalkal ko, Brad. Ayan yung CRF sa ito. Ito yung ano, ay burak to eh. Pipe. Yan na. Ito, spot lang. Sige natin para ma. Shout out, nakanatoy. Burak toy. Yan yung mga kalkal ko. Doon na toy.